Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello mga wata, mapipiyakano. Saka si Teacher Johaira Haji Latif ang makapupuon sa Sikap Elementary School, West District, City Schools Division, Marawi. Saka i-Teacher Yoy Manto sa Mathematics ay kadua agrado. Aya paganadan tanoy manto na sukakilala ko ordinal a numero ipuon sa paganay taman sa ika-20. Nariparaduan yu den so pensil ago karatasyo ang tano makapagpuon. Ready ka no din mga wata na magpuon tano. Bismillah. At the zoo. Katawan niyo ano kung matatagoy man to? Why, siya mo naman to sa zoo. Antong na pangaylay sa zoo? Tama, ay ang pangaylay sa zoo na mga pangangayaman. Kataya, sumangabad ang pangangayaman at kaylay sa zoo. Ilayin tano, antay magaan, ikapalalagoy sa mga pangangayaman aya. Nailain tano, anto na ikiyapakatundutundog o mga panghayaman sa kiyapakaumayran sa finish line. So layon, ipaganay ang yakauma sa finish line. Skanian i-first. Mga wata, anto na ang pangangayaman ang yakatundog ko layon. Correct, ay ang yakatundog ko layon na susaladeng. Skanian i-ikadua, second. Na su zebra na ikapira. Huway, su zebra na skanyan ikatalo. Third. Anto naa a pangangayaman su sisii sa ikapat. Very good. So amo ikapatamaw una sa finish line. Fourth. Na su fax ikapira skanyan. Magaling! So, fax na sisii sa ikalima. Fifth. Anto na man na pangangayaman, so matatago sa ikanem. Tama! Aya ikanem. Sixth na so rhino. Mga wata na so bear, ikapiras kaniyan. Mapiya! So bear na ikapito. Seventh. Na antonay pangangayaman a ikawalo. Uway, so hipo ikawalo. 8. Naso giraffe ikapira. Correct. So giraffe na ikasiyaw. 9. Ayam yauri-yuri amimbeloy ay kasapulo. 10. Naso elephant. Tinudan. Yuto amyang aloyak na mga numero na dito sa pambetuan sa ordinal numbers. Aya ordinal numbers na dinan so kapakatundog-tundog o di na posisyon o tao, pangangayaman o di na pagigimo. Kataya so ibarat o ordinal numbers ipuon sa paganay taman sa ika-20. So maestra napyakatundog-tundog iyan so mga wata. Kataya suwata asisii sa paganay. First. Ikadua, second. Ikatalo, third. Ikapat, fourth. Ikalima, fifth. Ikanam, sixth. Ikapito, seventh. Ikawalo, 8. Ikasiyaw, 9. Ikasapulo, 10. Ikasapulo agwisa, 11. Ikasapulo agudua, 12. Ikasapulo agutalo, 13. Ikasapulo agupat, 14. Ikasapulo agulima, 15. Ikasapuluagunam, 16th. Ikasapuluagupito, 17th.
Ika-18, 18th. Ika-19, 19th. Ika-20, 20th. Bilang tano sa ordinal numbers ipuon sa paganay taman sa ika-20. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th. Siya budyo ang tunay patuan sa ordinal numbers mga wata. Alhamdulillah, nakataya susuan niyo. Mga wata, kataya so paganay apagansaran niyo. Ilayan niyo so kapakatundog-tundog o mga pangangayaman ang matatago sa poro. Mapasad na sumanga pangangayaman ang matatago sa baba na ilayan niyo ang tunay posisyon yan sa poro. Naansaran tano so paganay. Anda matatago a posisyon so amo. Alhamdulillah, purik kano. So amo na si E matatago sa ikatalo, third position. Ika-2, supato na anda matatago a posisyon. Alhamdulillah, check. Supato na ika-6, sixth position. Ika-3, suaso na anda matatago a posisyon. Alhamdulillah, langon kano korek. Suaso na si matatago sa ika-5, fifth position. Kataya so ika-2 apagansaran niyo. Ganayron, so symbol a third na pangilayin ka si kung mga ordinal numbers ang matatago sa kawanan so kisurat no sa basa o dina word. Mga watami ang ka-answer ka no? Alhamdulillah. Ika-2, so symbol a fifth. Ang tunasan ikisurat nun sa basa o dina word. Pamimili ka nuro. Iansara niyo mga wata. Alhamdulillah kasi abutiyo so ordinal number.